another day of adventure. Today, I will bring you Egypt. This is like a dream come true na hindi ko sukatakalain makakarating ako ng Egypt at makikita ko ang greatest pyramid built by Egyptian or built by alien. Malalaman po natin sa mga susunod na minuto kung sino talaga ang gumawa ng greatest pyramid. Ang kasagutan po niyan sa kung sino talaga ang gumawa ng pyramid, kasi nung dumating ako ng gabi, aninag na lang yung pyramid. Hindi naman siya sa tingin mo na napakataas, na sabi mo 90 floor. Hindi po. According to our Google, ang kanyang height is 481 feet. Siya ang pinakamataas na structure about 4,000 years ago. Kanya, kung tutuusin, palaisipan talaga kung sino ang gumawa ng pyramid. Sa alien ba o yung panahon ni Poncio Pilato? Kaya, kung gusto ko sana mangyari, mala Indiana Jones ba ang dating? Pero hindi na pala ganun. Kasi doon sa mismong pyramid, ang city na doon sa Giza ang pyramid. Tapos hindi lang nag-iisa ang pyramid. Tatlo silang malalaki. So yung ama, yung dedicated sa ama, sabi nila eh. Tapos yung anak, yung may ginto na nakapaikot sa kanyang tuktok. Yun ang pinakamalaki. Tapos, after few years na naman, gumawa na naman sila ng maliit, mas maliit na pyramid. Tapos, pero hindi yung nagkakalayo, magkakadikit-dikit. Kaya sabi ko doon sa tourist guide, bakit may mga maliliit na mga pyramid dyan? Yun daw yung mga apo-apo ng pyramid na yun binandalize ng mga Egyptian way back like hundreds of centuries already, po 4,000 years ago, na binandalize na nila, kinuha nila yung mga gamit doon, kaya nasira yung history nila. Natuwa po ako dahil may mga camel na pwedeng sakyan. Ang renta nila is $15 per trip. I think it takes like 30 minutes na ikaw mag-ikot-ikot lang kayo doon sa tabi ng pyramid, pero hindi naman kayo papasok doon sa ala Indiana Jones. Diyan lang kayo sa trail ng mga tourist. Kaya sinubukan ko sumakay, maganda naman. So, thank you. May isang bato na malaki, binuhat ko dyan, kaya nakita mo naman kung gaano kalakas. Sumakay po kami ng camel, yung isang kasamahan namin na matanda. Sabi niya, saan daw siya sasakay? Kasi yung camel, di ba may dalawang bukol? Sabi ko, saan ako sasakay dyan? Sa unang bukol o sa pangalawang bukol? Sabi, at saka tanong niya, paano daw matulog yung camel? Sabi ko, ay nako, parang kabayo yan, nakatayo, di ba?
Dallas. Nagtataka po ako at iniisip kung bakit nung unang panahon sila na ang pinaka-smart person to build this kind of structure, engineering of works. Bakit nahuli sila ng modernization? Yun yun eh. Kasi kung titignan mo yung kanilang economy, base na lang dito sa mga kalye tsaka street nila, mga buildings, mapapangit eh. Walang sinabi ang Dubai. Kanya sabi ko, bakit nung unang panahon sila na ang record na smartest person or si Ramses or yung kanyang tatay na sila ang namuno. So, I would say na ang leadership ang dapat sisihin kung bakit nahuli ang bansa. Tama po ba? Lipat po kami ng pwesto at dinala kami ng aming tourist guide sa isang concert hall, pero open space siya, parang pagka may mga sinakulo kumbaga sa Pilipinas at dito nila ginaganap. Maluwag, tapos ang kanila daw tema sa kanilang palabas eh yung unang panahon din na kagaya nila Ponso Pilato na yung way back Egyptian time, which is yung mga may remises, naka-costume din sila. Yun daw dapat ang puntahan pagka may ano yun, pero naka-book schedule ka doon pag pumunta, kaya sayang hindi namin abutan. Lunch time again, tapos after 30 minutes, mabilisan lang talaga pagka ikaw turista. Hindi kagaya kung mayroong kang kasamahan na taga doon sa lugar na yan, sa Egypt, o sa Israel, o sa Dubai. Kasi alam nila yung pasikot-sikot doon. Eh, sa katulad naming mga turista, kaya saglit lang, siguro mga isang oras, dalawang oras kayo dyan, ganun, tapos lipat ulit. Police station po ay abandonado na. Ito ang itsura niya ng police station. Tapos along the road, nakita namin yung Nile River. Malaki yung Nile River na pinagkukuhanan nila ng fresh water. Kaya dito sila nangingisda at kumukuha ng mga tubig pananim. Nakarating po kami ng Memphis. Bandang alas 3 na ng hapon siguro yon, more or less. Kaya nung pumasok kami doon sa may bahay na parang second floor, dinala kami ng aming tourist guide doon, nakita mo yung rebulto ni Ramses na talaga namang ang ganda. Walang kasing gandang ukit made of granite or granite, but we called it granite. Kita mo talagang matipunong lalaki na hindi mo basta-basta matatakot, talagang papatay at papatay siya. Ang dami pong mga gamit doon na sinauna, tapos sabi ng aming tourist guide na yung iba daw ninakaw na, yung iba sinira. Kaya ang tanong namin, paano na ilagay yung katawan ni Ramses doon sa loob ng building? Eh, kung talagang totoo yan, di hinila mo papasok sa building. Sabi ko, hindi. Ang ginawa niyan, nung natumba siya, doon na siya nilagyan ng bahay. Oh, ganun po ba? Oo. Kaya tumagal kami doon ng mga siguro isang oras kasi mamamangha ka sa paggagawa kay Ramses talaga. Ang ganda-ganda. Tapos lipat kayo doon sa likod na nandun yung entrance ng kaharian. Nag-enjoy pa kami ni Mrs. at saka mga kasamahan namin doon sa Memphis kung nasaan yung rebulto ni Ramses.
Yung unang panahon pala, siya yung ruler na akala niya siya yung most powerful person in the world. Kung manonood kayo sa History Channel, makikita yung full episode ni Rameses na I think yung prince ng Dubai ay ginagaya niya na I want this. You need to build Palm Jumeirah. Tung! Palm Jumeirah built. Tapos sabi naman niya, I want Palm Jebel. Palm Jebel. Kaya yun daw pagpaplano, mabagal. Pag sinabi ni Prince ng Dubai na I want this, ay mabilis pa sa Alak 5. Built kagad. There were no wheels back then. The always used wood slides. Put the lid blocks on slides, like 20-30 tons blocks, tie in with ropes, and they just pull them up ramps or down ramps for the upper layers. All right, same way out. Now try to go to the pyramid. Ang buhay po ng Egyptian ay nakaukit sa mga bato. Ito yung mga naglalarawan kung anong mga trabaho nila noong unang panahon ay farming at saka yung pag-alaga ng animals at saka meron din silang fishing. Kaya makikita mo ang trabaho nila noong unang panahon ay mahirap na hanggang ngayon ganun pa rin sila. Farming. Ang problema lang sa farming nila ay limitado yung tubig dahil nga disyerto. Kaya hanggang dito na lamang ang aming trip sa Egypt at lipat po tayo sa ibang bansa.